The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Mr. Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin niya? Ora mismo. Tandaan niyo, ito yung dating airport. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Lunes para magbigay ng serbisyo publiko. At live tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpo City. At live rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV Digital Channel 15 sa Metro Manila at Channel 62 sa GMA for the Box. At mga ka-aksyon, napapanood na rin ang Tabang Ora mismo sa Channel 10 sa Masbate. Umpisa na natin ang Tabang Ora mismo. Ito mga ka-aksyon, isang dalagita ang personal na dumulog sa ating tanggapan at lakas loob na humingi ng tulong na makamit ang hustisya patungkol sa ginawang panghalay umano sa kanya ng isang lalaking sakristan. Sinubukan umano nitong isumbong sa kanyang pamilya, ngunit mismong mga tiyahin at tiyuhin umano nito ay tumangging tumulong. Ang sumbong ni Grace, hindi niya tunay na pangalan. Panorin po natin ito. Hindi ko po aram if tigplanuhan po itong irenuman po. Sinarado po itong pintuan. Tiglagan niya pong mga gamit po duman sa pintuan para po depo mabukasan. Nalibong po tapos depo ng kairok maray po. 16 na taong gulang na babae ang mag-isang humingi ng tulong sa ating programa matapos hindi umano siya pakinggan at paniwala ng kanyang pamilya. Ang kanyang hinaing nung nakaraang taon buwan din ng Abril nang siya ay pagsamantalan umano ng nakilalang lalaki. Ayon kay Grace, niyaya raw siya ng kanyang babaeng kaibigan sa isang overnight stay kasama ang iba pang kalalakihang hindi niya umano kakilala. At sa kanilang kasiyahan, habang umiinom ng alak, ay bigla na lamang daw itong nahilo. Tig-alalayan po ako magpaduman po sa kwarto kaya itong sinarado po itong pintuan. Tiglagan niya pong mga gamit po duman sa pintuan para po depo mabukasan. Nag-aagad na po ako ito, nag-ibi na po ako ito sa iya po. Sabi ko po, dahil po ako nag-aarog po kaan. Then, para tulak ko na po siya kato para ibi na po ako ito. Anong pagkakakilala mo kayo? Na mabuot po. Meritbit po kami sa barangay mi po. Midbitman na po talaga siya. Kasi sa Kristan po. First time mo makasama si ng time na yun? Iya po. Sabi niya po sa kuya, isisay na daa po ang nakaano sa kuya. Sabi ko, daiman po ako nag-aarap po kato. Sabi niya, ayun na daa po. Then tigapirit niya po ako itong maski abo ko man po. Na-offend po ako ato. Then sabi ko, daiman po ako nag-aarap po kaan. Sa tingin mo ba naririnig ka ng mga kaibigan mo sa labas? Daiman po ata kasi po nag-uurugmahan pa po sinda. At sa aming patuloy na pakikipag-usap kay Grace, lumantad ang isang revelasyon. Hindi ito ang unang beses na siya ay napagsamantalahan. Mismo sa kanyang ama, siya nakatanggap ng unang pamomolestya. Grade 4 po kato, buyong po si Papa. Then iyon na po ito nangyari. Ilalaog niya na po, kunta yung niya po sa ko. Then naging bata po ako kato. Kaya po din na po na ipo po. Nagpatuloy-tuloy po ito. Tiga kaputan niya po mga
ano po, mga masayang bahagi po sa lawas ko po. Nahalikan ka ba niya? Ayaw po. Saan? Sa lips po or sa pisngi po. Anong ginawa mo nung may ginawa sa'yo sa mga? Nag-ali po ako kaito, pero po, pugulan niya po ako. Ano yung pumapasok sa isip mo? Na mag-ali po duman sa arong na ito po. Then, nag-call po ako duman kay mama po para po kuha na po ako. Pero dahil man po ako kuha ni mama. Kayo na ka nagsumbong. Sa mama po ni papa, sa lola ko po. Then sabi lang po sa kuya, mag-ali lang po daw, pagyawan po si papa. Iyo lang po ito, pero nagtuloy-tuloy po. Abuan po ako ni papa, paaliwan po sa arong, pagyawan na po siya. So wala kang ibang puntahan? Wala. Bakit sa tita mo hindi ka nagsumbong? Baka po, dahil man po ako nindagdangugon. Sa mama mo, nasabi mo ba to? Dahil man po. Bakit? Kasi po ito po, so inaana po nga ni kang papa ko dahil na po dangog sa kuya, sumama ko po kaya. Pero ngayon, alam na ni mama mo. Ayaw po. Ano yung sabi niya? Kukaunda po ako. Di man po ako mapakuha sa iya kasi po. So, sa diri ko po nga ning papa, ginibon ako ito. So, agom niya pa daw po, kaya Ano yung nararamdaman mo na hindi ka pinaniniwalaan ng mga kamag-anak mo nung time na yun? dagit po. Ano naisip mo na mag-speak up ka na about that? Siyempre po, kasi po sala po itong tigigibo sa kanya papa. Tsaka ni ano lang yung gusto mo ngayong mangyari? Matawan po akong hustisya po sa nangyari po sa ako. Magkakaroon ka ng mensahe kay na lang yun. Bahala na po ang batas po sa iyo. Kay papa mo. Bahala na din po. So yan mga kaaksyon, ang dinanas ni alias Grace. At para sa reklamo ito, makakausap natin ang ina ng biktima na itago natin sa pangalang Vilma. Nanay Vilma, magandang hapon po sa inyo. Magandang hapon po, sir. Opo, Ma'am Vilma, alam niyo na po ba itong nangyari sa anak mo nung nakaraang taon pa ito? Bali po, sir. Last week ko lang po yan nalaman, sir. Saka po sa akin nagsabi. Opo. Anong pagkakasabi sa iyo, ma'am, ng anak mo patungkol dito sa dinanas niya? Bali po, sir, ang nagsabi po talaga po ng totoo sa akin yan, yung boyfriend po niya ngayon. Kasi po si Nicole hindi po sa akin nagsasalita. Opo. Yung boyfriend po niya nagsabi sa akin na ganun po pala ang nangyari kay Nicole. Opo. So bilang ina, ma'am, ano po yung plano mo, ma'am, na ngayon hindi nakakakuha ng tulong mula sa kanyang tiyuhin at tiyahin na magsampa ng kaso? Ano po yung plano mo, ma'am? Po na lang sa akin. Hindi ba matagal na kitang niyayaya, nandito ka na lang kay mama. Opo. So anong plano mo, ma'am, dito kay Grace para sa kanyang pagsampa ng kaso? Kasi si Grace, nakausap namin na gusto niya talagang masampa ng kaso dito sa lalaking sakristan na umano'y nanghalay sa kanya. Ang gusto ko po na sana, sir, pag na po yung kaso kahit dito na lang po siya sa akin, makapagbagong buhay siya. Para hindi na naman po siya matroma ng maigi. Wait lang, ma'am, sandali lang tama ba yung narinig ko na pati ikaw, ma'am, ayaw mong makasuhan itong gumawa sa kanya? Bali po, sir, kasi matagal na po yan. Hindi ko po alam kung anong totoo. Pati po yung kapatid niya, ayaw po sa akin na magsabi ng totoo. Kasi po, lasing daw po si Nicole. Bali nga po, ako pa nga po nasisisi ng mga kapatid niya kasi binibigyan ko daw po ng pera, ganyan. Opo. Kasi, ma'am, hindi biro po itong naranasan po ng anak nyo na si alias Grace. Oo nga po, sir. Kahit po, kung po sana yan. Kaya nasa malayo po kasi ako, hindi ko po basta-basta asikaso kung ano niya. Ma'am, dapat sana'y tulungan natin itong anak mo, ma'am, para makamit ang hustisya na naranasan. Hindi po ito biro, ma'am. Marami pong taong maagrabyado po, sir. Ma'am, wag mo nang isipin, ma'am, ang iba. Ang isipin nyo, ma'am, yung anak mo. Kasi hindi po ito biro na hinalay po ang anak mo, ma'am. Naintindihan nyo po ba na hinalay po ang anak nyo? Naintindihan ko po, sir.
Nasa malayo nga po ako, sir. Hindi ko po basta-basta maasikaso ang kaso niya. May anak din po akong maliit dito. Sa ngayon, ma'am, nasaan ka po? Sa malayo po ako, sir. Opo, maaari nyo bang maikwento, ma'am, kung bakit nasa poder na itong si alias Grace sa kanyang tiyahin? Bali po, sir, nung nagsabi po yung boyfriend niya sa akin na ganun po yung nangyari sa kanya, bali sabi ko, sir, sa kanya, pagkatapos ng klase niya, pagkatapos ng exam niya ng 4th grading, umuwi na dun sa mga tita niya. Pero ma'am, sa tingin niyo ba na kapag nilayo niyo po ito si Grace, si alias Grace, makakalimutan niya na po ba yung nangyari sa kanya? Gagawin ko po, sir, lahat para po makalimutan niya lahat ng nangyari sa kanya. Ma'am, Matagal ko na po yung gustong kuhin, sir. opo, Kaya lang po, nung bata pa po yan, tinago po yan sa akin ng ama. Umuwi pa po ako noon. Nagmakaawa pa po ako sa kanila na ibigay yan mga anak ko. Anong tinago po nila sa akin lahat. Tapos pinagsasabihan pa nila ako ng masasama. ma'am, yung anak niyo mismo, ma'am, ang humihingi ng tulong na mabigyan ng hustisya at sana lamang bilang ina, ma'am, matulungan mo po siya. Ma'am, makakaasa ba kaming makatulong ka sa pagsampa ng kaso dito sa laban dito sa sakristan na umalay po sa inyong anak? Hindi po ito biro, ma'am, na kaso. Hello, ma'am. Sir, Opo, lumalabas kasi, ma'am, na gusto mo na lang nakalimutan niya yung nangyari at ibaliwala. Pero yung anak mo, ma'am, humihingi po ng hustisya. Sana naman po bilang ina, ma'am, makatulong ka na masampahan at mapanagot po yung nanghalay po sa anak nyo. Hello, ma'am. sir. Opo, ma'am. Sana mapag-isip-isip mo, ma'am, na hindi po ito biro na napagdaanan po ng anak nyo. Sana po ay masampa ng kaso itong humalay po sa anak nyong si alias Grace. Gusto ko din po sana, sir, maano po yun, makakasuhan nga po. Pero Yun po, ma'am. Mas mabuti po, ma'am. ang ano po natin, kung totoo ba po ba talaga kung anong nangyari kay Nicole, kasi di ba po lasing. Hindi naman po sa hindi ako naniniwala kay Grace. So mas papaniwalaan mo, ma'am, yung ibang tao, ma'am, kaysa dito sa anak mo. Hindi po ako, sir, wala po akong sinabing ganun, sir. Ang akin lang po, may patunay na ano po yung nangyari sa kanya noon. Lumalabas kasi, ma'am, may pagdududa ka sa sinumbong ni alias Grace. Kasi nga po, sir, tumawag din po ako dun sa mga, sa lola niya doon sa tiniran niya. Yun nga po, ma'am, kahit sila, ma'am, hindi po, kumbaga hindi po willing na tumulong po sa anak nyo na magsampa ng kaso. Hindi ba dapat bilang ina, ma'am, ikaw yung nagsilang dito na protektahan mo itong anak mo at matulungan sa pagsampa ng kaso? Oo nga po, sir. Kaya pwede po akong tumulong. Pero po, sir, hindi basta-basta po ako makakawi. Kasi po, may anak din po akong maliit. Opo, at least, ma'am, kahit, kumbaga dapat makatulong ka, ma'am, kahit nasa malayo ka, ma'am. Huwag mo nang i-push yung Opo, anak sir. mo na... Okay po, sir. Opo. Tutulong po ako, sir. Pero ang ano ko lang po sa inyo, hindi po talaga ako basta-basta makakauwi ng madalian. Mag-asikaso sa ano ni Nicole. Kaya nga po, nahingi po ako ng tulong po sa mga kaibigan ko dito kung anong mas magandang ano nga po ng ganyan. Opo. Nung una, ma'am, bakit, ma'am, pumasok sa atin na meron tayong pagdududa sa sinumbong sa iyo ng anak mo? Ang ano ko ka, sir, ano po, maraming, di ba po, may mga kaibigan, siyempre po, yung mga kaibigan niya, madadamay po lahat yun. Yung mga kasama niya na nagiinom. Ma'am, wag mo nang intindihin yung iba, ma'am. Ang importante, ma'am, mapanagot po yung humalay po sa anak nyo dahil hindi po biro ang naranasan po ni alias Grace.
sige po. Opo, sir. Tutulong po ako, sir, kung ano pong dapat pong maano po niyan. Yan. Ikaso. sa Opo, kanila. tama po yan, ma'am. Para, Sir. opo, mas importante, ma'am, yung anak nyo, ma'am. Opo, sir. Opo, sir. Opo, wag mo nang isipin, ma'am, kung sino pa yung madadamay. At least mabigyan ng hustisya itong anak mo, ma'am. Sige po, sir. Okay po, sir. Salamat po. Opo, ito nanay, dahil personal na dumulog sa amin ang inyong anak nitong buwan ng Abril, ora mismo rin kaming umaksyon dahil hindi biro itong sumbong ng naipinarating ni alias Grace, ano? Kami ay agad na nakipag-ugnayan sa tanggapan ng City Social Welfare and Development at ng Women's and Children Protection Desk ng Legazpi City Police Station. At ora mismong tinugunan ang reklamong ito at agaran ding inasikaso ang mga kinakailangang ebidensya para sa gagawing legal na aksyon. Ayan, at para sa update, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Ma'am Lea Daet, ang Social Worker 3 ng City Social Welfare and Development Office, Legazpi City. Magandang hapon po, Ma'am Lea. Maray na hapon din po. Opo, Ma'am. Paano po ito? Kung ang biktima ay walang matanggap na suporta mula sa kanyang pamilya para sa nais na nitong magsampa ng kaso, Ma'am, paano po ito? Sige. Maray na hapon po sa gabos na nagmamati sa radio station ng Tabang Ora mismo. Opo. Para po doon sa mga minor de edad na warang nakukuhang suporta para ali sa pamilya nila para sa pagpa-file ng case, kaon po ang CSWDO para mag-assist po sa filing. Opo. Pero po si pagpa-file, kay puhan na desidido si biktima. Kasi bako man po yun na kararawan na along the way, bigla siyang kumbaga ma-atras ay Opo, mag-back out na. pinag-file ng kaso. Opo. And then, yung pagpa-file ng kaso, siguraduhon lang na kompleto ng ebidensya kasi po, bako man yan na may yung akusado, igwa din niya na abogado na matanggol para sa iya. So, di man kita nakakasiguro sa mga posible ninda na aapoton sa biktima. Kaya ang biktima kay po na maging handa sa pagpa-file ng kaso and para maipresenta niya din ang sa iyang mga ebidensya. Opo. Ma'am, ito kasi lumipas ng isang taon. Maaari po bang makapagsampa ng kaso itong biktima, ma'am? Ay, opo. Base naman po sa may prescriptive period tayo base sa batas. So, yung kaso po ng rape, meron tayong 20 years na pwede pang i-file from the last incident. Para naman doon po sa mga acts of lasciviousness, meron tayong 10 years prescriptive period para mag-file ng kaso ang biktima. Opo. Ma'am Lea, kasi nakausap namin yung ina kanina, nasa malayo, gusto na sanang tumulong dito. Abot naman, ma'am, pwede ba natin i-encourage itong mga tumatayong guardian ng biktima na matulungan siya, ma'am, na magsampa ng kaso kasi walang tulong pong nakukuha po ito si Grace sa kanyang guardian. Opo. Kung itong biktimang ito talagang desidido siya kasi yun naman lagi ang sinasabi namin na during the trial, hindi naman kami ang uupo ng witness. Hindi naman kami ang magpapatunay na ginawa yun sa kanya kundi siya. Sabi nga namin, lagi ang inuulit namin, ang makakapagsabi lang ng totoo, ikaw at saka yung akusado kung sino sa inyong dalawa. Your words against his word. Ngayon, ito yung mga pag walang nakuhang suporta galing sa kanila, andyan sa CSWDO para mag-assist sa kanila sa pag-file ng case. Balik po ang magiging petitioner, yung bata, assisted by the social worker. Kasi nasa batas naman po yun na kapag hindi available ang mga magulang, walang nakuhang suporta, ang CSWD po, social worker, ang isa sa mga pwedeng mag-assist sa bata. And then, ito yun naman sa pag-a-assist namin din sa bata. Hindi naman nangangahulugan na pinuputol na namin yung relasyon ng biktima sa kanyang pamilya. Patuloy pa rin po namin na ini-encourage ang family na suportahan ng bata. Kasi sabi namin, hindi naman kasagutan lang yung pagpa-file ng case doon para makarecover yung bata sa pinagdaanan niya ng pang-aabuso. Tama po. Ang higit na higit dito, hindi lang sa filing ng case, kung hindi yung suporta na makakuha sa kanya na hindi ko na-question Tama po, yung ma'am. sinabi ng bata. Kasi sabi nga,
ang unang-una na dapat na naniniwala sa bata ay yung mga magulang. Tama po, ma'am. Ngayon po, kung itong sa particular case, hindi available ang nanay dahil nasa malayo siya, Opo. nagdyadyaan naman kami para sumuporta. Pero, sana naman pag tumawag ang bata, huwag niyang i-encourage na, ay, huwag ka nang huwag ka nang mag-file ng case kasi ganito, ganyan. Instead, ipaliwanag mo sa bata, bakit hindi ka makakapunta para suportahan siya. Wala man siya physically, pero emotionally, morally, andyan dapat siya to support the child. Opo, tama, ma'am. Yung relative naman na tinitirahan ngayon ng biktima, ako naiintindihan din namin in the first place na hindi sila sinasamahan. Siguro hindi naman suporta na sinasabi na hindi sumusuporta. Baka hindi lang nila, kasi hindi ko pa sila nakakausap, hindi lang nila naiintindihan yung participation nila. Opo. Baka andoon din yung agam-agam nila na baka mag-testify kami, baka ganito, ganyan, balikan kami. Yung sa pagpa-file po kasi ng case, hindi naman talaga yung bara-bara na decision. Kailangan na pag-isipan kasi hindi ito overnight lang na pakatapos mong magreklamo sa pulis tapos na. So may mga pagdadaanan na proseso. Hindi lang yung bata kung hindi yung pamilya. Kasi may mga pagbabagong mangyayari. Opo, katulad ng anong mga proseso po, ma'am, ang pwedeng pagdaanan po ni Grace? Unang-una, kailangan ready siya. Ano ba yung proseso sa pagpa-file ng case? Hindi lang ito na pagpunta sa pulis, tapos na. Unang-una, alam niya na pupunta dapat sa doktor at kailangan siyang i-medical legal. So pag doon sa doktor, kailangan niya na ipakita ang sa kanyang pribadong parte ng kanyang katawan para masiguro ng doktor, para ma-check ng doktor, para makita kung may pang-aabuso, may nangyari ba sa kanya o wala. Pero pinapaintindi namin sa bata na itong medical legal ng doktor, hindi ito nagsasabi na inabuso nga siya. Kaya kung kikita nyo sa mga medical certificate, hindi yun nakalagay na abuse siya. Opo. Nakalagay lang doon na may trauma yung ari niya, may laceration, kung old man yun o new, pero hindi yun nagtuturo kung sino ba ang gumawa. Pangalawa, kapag andoon ang trial, hindi lang po yun na isang beses siya pupunta. May mga pagkakataon na andoon na ka na sa korte, ready ka na to testify, pero mauudlot kasi may mga emergency yung judge, may emergency yung abogado, yung mga ganun po. Kailangan maging handa siya. Sunod po, sa pagtatestify, huwag niyang isipin, ready namin sila na hindi lahat na nakaharap doon naniniwala sa kanya. Opo. Ang nandoon, meron kasi mga bata na hindi ready. Kaya pagdating doon sa korte, kapag yung abogado ng kabila pinapalabas, nagsisinungaling siya, nagkakaroon ng trauma yung bata. Ayaw na magsalita. So dito, lagi namin sinasabi na pagdating sa korte, pwedeng sabihin doon ng kalaban ng abogado na nagsisinungaling ka, gawa-gawa ka lang. So dapat maging ready ka. Opo. May mga unexpected na question ang korte na kailangan niyang paghandaan. Susunod naman, kailangan maging ready ka sa mga possible na desisyon. Kasi hindi lahat ng sinabi mo, yun na ang sasabihin na, ay oo, may kasalanan na itong itinuturo ko. Maging ready siya na pwedeng mabaliktad ang desisyon. Kapag lalo na malakas ang ebidensya ng kabila. Lalo na kapag siya, medyo mahina yung pag-testify niya. Kung Opo. hindi niya mapaikakita na talagang itong oras na to, itong araw na ito, naabuso ako. So yun yung mga bagay na yun, itinutugma-tugma. Kasi ang judge po ay nasa gitna po yan, wala niyang pinapanigan. Ang binabasehan niyan, yung mga ipepresenta na ebidensya ng both parties. Opo. So kung halimbawa man, kaya po yung ibang mga nakakausap ng bata, lagi namin sinasabi na huwag magbigay ng false hope sa bata na, ay tama, ipapakulong natin siya kasi mala ang ginawa mo. So lagi namin sinasabi expect for the worst, na possible na bumaliktad ang desisyon ng korte. So yun lang dapat na maging ready siya. Yung sunod naman po na kailangan na prosesong gawin sa kanya, na ang pagdadaanan niya, yung mga bagay na marami talaga magko-question sa kanya kung totoo ba o hindi,
yung mga bagay na posibleng maging at risk rin siya kasi kung halimbawa kunwari hindi pa natin sinasabi sa specific na case na to na malakas yung kalaban, so possible na may mga pananakot. So dito naman kung dito halimbawa naka-file ang case, yung sinasabi namin dito sa biktima kasi hindi siya nakakasiguro kung minor de edad o hindi ang yung akusado na tinuturo niya. So kung sabi ko nga kung ngayon nasa legal age na siya na 18 dahil isang taon na nakalipas, possible na minor de edad yun. So pag minor po siya, on the time of the incident, may mga privileges na ibinibigay po sa minor under Republic Act 9344. Kaya sabi ko, huwag kang mag-expect na kapag nasentensyahan siya, ay talagang kulong. Kasi may mga benepisyo po ang magiging minor de edad. Possible na mag-offer lang ng plea bargaining, mag-apply siya for parole and probation, mag-apply ko for community service, or ang pinakang ano po dyan ay malalagay siya sa isang rehabilitation center na bibigyan, ang mangyayari po niyan ay magiging suspended sentence siya na hindi naman siya makukulong doon sa kulungan ng mga adult. Sa loob ng pinaka-minimum na 2 years doon sa rehabilitation center may pagbabago yung bata na akusado, irerekomenda ng social worker doon na terminated ang case niya. So, ibig sabihin, kahit tumungtong pa siya na nasa edad na, hindi niya yun pagsisilbihan na sentensya sa loob ng kulungan. Kung sakali man hindi siya naging masunurin sa loob ng rehabilitation center, naging problema siya sa loob, hindi niya na-take na second chances yon, possible niya yung social worker pag nasa legal age na siya, i-recommend siya na pagsilbihan niya yon doon sa kulungan. And then kapag po pinalabas na siya, dahil nga minor siya, naging maayos siya doon sa center, ibig sabihin po nun, yung record ng bata, ng akusado ay mawawala siya. Ibig sabihin, kahit kumuha siya ng police clearance, ng NBI, hindi makikita na may record po siya. So yun yung pinaluwanag ko sa kanya kasi sabi ko baka mag-expect ka na kapag kung minor de edad yun, although hindi pa kami sigurado kung minor de edad yun, baka mag-expect ka na maging mapupunta siya sa kulungan. Pero maganda din yun na nakapagsumbong siya kasi at least hindi na maulit yung pang-aabuso. Kasi sinasabi ko nga sa kanya, kung hindi ka pa ngayon ready, nag-aalinlangan ka, meron ka pang mga reservation sa pagpa-file mo ng case, hindi ka namin pipilitin kasi unang-una hindi kami ang haharap sa korte. So, ikaw yun. Ayaw namin ikaw na pilitin sa mga bagay na hindi ka pa ready. Kasi sabi ko nga, meron kang 20 years. Kung 2024 nangyari, so meron ka pang 20 years para maging mag-i-open ang kaso. And by that time, nasa legal age na siya, then possibly hindi niya na kailangan talaga yung suporta ng kanyang mga magulang. So kailangan lang dahil 20 years na mangyari. So kailangan may record siyang pansarili. Na itong araw na to, itong ganito, ito ang nangyari sa akin. Kasi sa tagal na yan, possible nga na makalimutan niya na yung mga insidente. With that, ma'am, at least malinaw sa atin na malaki ang pag-asa na mapanagot po itong nasa likod ng panghalay po kay alias Grace. Opo. And yung sinasabi ko naman sa kanya kasi dalawa ang itinuturo niya. Ang iniisip niya yung isa ay yung suporta para doon sa kanyang mga kapatid. So hindi naman sabi ko nga sa kanya, hindi mo kargo ang yung mga kapatid. May nanay kayo na pwedeng sumuporta diyan. Pangalawa, kapag hindi ka nag-isip na ang tawag nito, yung mga possible ba na kapag hindi niya rin yung pinailan ng case, hindi natin makakaila na during the trial dito sa pangalawang akusado, posibleng mabuksan yun. Ma'am Leia, mananatili pong kami po ay susubaybay at aalalay kay alias Grace. Katuwang po ang inyong tanggapan, ma'am. Dahil po dyan, ma'am, maraming salamat po, Ma'am Leia Daet, ang social worker 3 ng City Social Welfare and Development Office ng Legazpi City. Maraming salamat po, ma'am. Di po, sir. Maraming salamat din po.
Balikan ko lang si Nanay Vilma, ano? Nanay Vilma, Sir, opo, malinaw na po yung sinabi ng CSWD na wag na natin i-encourage si alias Grace na magsampa ng kaso. Dapat tayo ay tutulong para sa formal na pagsampa ng kaso at mabigyan ng hustisya itong anak niyo, ma'am. Ano po? Apo. At yan mga kaaksyon, nasa kabilang linya ng telepono natin si Attorney Jesus Lapus. Magandang hapon, Attorney. Yes, magandang hapon po sa lahat ng inyong tagapakinig. Apo, siguro as general na lang po, Attorney, para lamang sa kaalaman ng ating mga tagapanood at tagapakinig, may maaari po bang kaharapin na kaso ang mga magulang o legal guardian na kumbaga nagtangging or tumangging sumuporta sa pagsampa ng kaso laban sa mga biktima ng pangalay po? Yes po. Meron po. Kasi kahit ang nakalagay po sa batas, ang kaso po ng rape ay pwede naman pong ikaso ng hindi lang ng biktima or ng magulang niya, pero lahat po ng nakakaalam. Kasi mabigat pong kaso itong rape. Pero kung able naman po yung mga magulang or yung guardian ng biktima, lalong-lalo na po sa kalagayan ni alias Grace na minor, meron po talagang responsibilidad ang kanyang mga magulang na mag-pursue ng case para panagutin yung nanghalay dito kay alias Grace na minor. So, dito po sa mga magulang na hindi tumutulong sa pag-prosecute ng kriminal na nanghalay din sa kanilang anak, pwede po nilang kaharapin unang-una. Pasok po ito sa Republic Act 7610 o yung sa child abuse kasi nasasaad po sa batas na yung neglect or failure to protect ng mga magulang, lalo-lalo na sa kanilang minor de edad na anak, ay pwede silang panagutin under RA 7610 at mabigat po ang kaparusahan dito kasi kapag napatunayan po ay prison mayor in the minimum po to or 6 to 8 years imprisonment. Apo. Tapos, pwede rin po itong pumasok sa violence against women and children kasi yung anak po nila is minor de edad. So, pwede po ito pumasok sa psychological abuse kasi yung fact na hindi nila tinutulungan yung anak nila ay resulta ito sa psychological harm at emotional distress ng bata dahil dun nga sa failure nila to protect and yung neglect nila to prosecute yung nanghalay sa kanilang anak at mabigat din po ang kaparusahan dito kasi kung mapatunayan ito ay 6 months to 6 years imprisonment. Tapos bukod pa po dun sa kriminal na mga cases, pwede rin po sila mawala ng parental authority kasi yung korte meron po silang kapangyarihan na mag-revoke or suspend ng parental authority ng mga magulang over dun sa kanilang minor de edad na anak, specifically kung hindi nila kaya maprotektahan or kung sila pa mismo yung nakakasama sa kalagayan ng kanilang anak. So ang mangyayari po dito, kung mawala ng authority or masuspend yung parental authority ng mga magulang ng isang bata na minor de edad, pwede po siya mapunta sa either mga lola or other legal guardian or kung wala na pong ibang pwede mapagpuntahan yung bata, sa DSWD na po ito mapupunta. Apo. At yung DSWD po yung pwede tumulong sa kanya, not just for purposes ng pagkakaso, para na rin sa protection ng bata. Apo. At meron din pong may mga provisional din pong mga measures na pwede silang i-avail itong mga bata or yung mga minor de edad na ganito na mismong kanilang mga kadugo or mga magulang yung mga nagpapahamak sa kanila, pwede rin po mag-apply sila ng mga protection orders sa barangay or mismo sa korte. So malaki po nakikita natin ang mga pwedeng mangyari at pwedeng ikaso or kaharapin ng mga magulang at mga kamag-anak ng isang rape victim. Napakarami po ang protection na pinoprovide ng batas para sa mga ating mga rape victims, especially po sa mga minors.
Opo. Kasi attorney, marami kasing ganitong klase ng sitwasyon na kung saan mas pinipili ng pamilya na ilayo yung bata hanggang sa makalimutan yung nangyari sa kanya. Ano po yung pwede natin na bigyan ng, kumbaga, mabigyan ng payo itong mga biktima at pamilya ng biktima? Yung mga pamilya po kasi, understandably, ayaw nila mismo yung kahihiyan eh. Pero syempre dapat hindi nila isipin yung ganon. Kasi ang nakasalalay dito is yung mismong kapakanan ng kanilang sariling anak. Kaya dapat for me, yung mga kamag-anak mismo, dapat sila mismo yung tumutulong sa kanilang mga kamag-anak or ganitong sitwasyon, anak mismo pa man nila. Sila dapat mag-encourage at tumulong dun sa mga biktima na mag-pursue ng kaso. At saka, ito po kasi kahit hindi naman nila kaagad makasuhan, katulad nito, nangyari, kung hindi po ako nagkakamali, 1 taon na nakalipas, may tinatawag po kasi tayo yung prescriptive period sa batas natin, within which kailangan natin makasuhan yung specific na mga bagay na nangyari. So, ang rape naman po is kailangan makasuhan dapat 20 years, within 20 years from the time na nangyari. So, malayo-layo pa po yung kailangan makalipas para hindi na in effect makasuhan kung sino man yung kailangan makasuhan sa kasong rape. Pero yun nga, hindi naman natin kailangan maghintay pa ng napakahabang oras. Dapat the moment na either ma-find out nila, kasi yun na nga, minsan iba rin ang iniisip ng ating mga kabataan kasi syempre ang unang-unang papasok sa kanila takot, kahihiyan. Dapat na magkaroon tayo ng, kung yung mga sa magulang, sa kanyang pamilya, dapat tayo yung mismo maging emotional support nila. Na kahit ganito na syempre mapupunta sa spotlight yung pamilya, meron silang paghuhugutan ng lakas ng loob para talagang panagutin yung mga kailangan panagutin. Apo. Dahil po dyan, maraming salamat po, Attorney Jesus Lapus. Maraming salamat po, Attorney. Maraming salamat po ulit at magandang hapon po. Apo. Balikan ko lang si Nanay Vilma, Nanay Vilma? Yes po, sir. Apo. Kahit nasa malayo ka, ma'am, huwag kang mag-alala, ma'am, kasi nandito po kami at ang CSWD para tumulong po sa anak nyo na makamit po at makapagsampa ng kaso laban dito sa humalay po sa kanya. Ma'am? Maraming salamat po, sir. Siguro encourage na lang natin yung anak natin na ituloy itong kaso, ma'am, Opo, sir. Maraming salamat po sa inyo. Opo. Sisiguraduhin po namin ang aming team na sa tulong ng CSWD Legazpi ay mapoprotektahan at mabibigyan ng tamang aksyon para kay Grace. Maraming salamat po ulit po, sir, sa inyong lahat dyan. Kahit po ako nasa malayo, susuporta po ako sa anak ko. Yan, tama po yan, ma'am. Magandang narinig ko po mula sa inyo na tutulong ka na po dito sa anak nyo. Ano, ma'am? Opo, sir. Thank you po. At sa pagbabalik ng tabang ora mismo, reklamo ng isang ina matapos bawian ng buhay ang kanyang anak mula sa pagkakahulog nito sa sinasakyang motorsiklo. Ora mismo nating inaksyonan ang buong pangyayari. Abangan mamaya, kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pa ang tabang. Ora mismo. Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski guraano ini karayo o karani ang sa Indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay sarupong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List.
Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin taini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kitangon yan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, muya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List Permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa indong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa indong gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilid asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Dakulang salamat po asin maray na aldaw sa indong gabos. Jericho Rosales po, Bicolano. Ngunyan takaypuan, kitabang at kasurog sa edukasyon, sa kalusugan, at kabuhayan sa panahon ng sakuna. Ang ako Bicol, katabang at kasurog ta sa pagtaoki scholarship sa mga aking na nangangaypuan. Katabang at kasurog ta sa kalusugan, kasurog sa pagpasar ni Eddie Garcia Law. Bilang ermano ng bawat Bicolano, ang muya kong party list may plano. Kaya ang suporta ko sa ako Bicol. Sabi nila, wala ka daw ginawa nung nakaupo ka sa Senado. Ano pinanindigan mo? Pinanindigan ni Senator Lito kaming mahihirap. Binigyan niya kami ng libreng tulong legal para umunlad. Gagawin ko ang lahat para magbayad sila. Kot! Ang sabi nila, artista ka lang. Ano bang magagawa ng isang action star? Marami nang nagawa si Senator Lito. At ang isa dito ay yung pag-aksyon niya para sa kapakanan naming mga manggagawa. Ang sabi nila, hindi ka daw nakapagtapos sa pag-aaral. Paano mo kami matutulungan? Hindi nga siya nakapagtapos, pero ginawa niya ang lahat para kami ay makagraduate na! Ilan lang yan sa maraming nagawa ni Senator Lito Lapid. Lito Lapid. Dumanas ka man ng hirap. Lahat ng sabi-sabi sa'yo, inaksyonan mo. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban at umunlad. Tatak Lingkod Lapid, Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa Balota. Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Lito, Lito, Lito Lapid! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong.
Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo. Ito mga ka-aksyon sa ating Tabang Ora mismo update. Balikan natin at alamin ang buong pag-aksyon ng ating programa sa inaing ng isang ina na humingi ng hustisya sa pagkamatay ng kanyang anak na babae matapos itong mahulog sa sinasakyang motorsiklo. Ang buong pangyayari, panoorin po natin ito. Ako po si Mary Jean Cortinero. Lumapit po ako sa Tabang Ora mismo para po mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng aking anak. Sana po matulungan po ninyo ako kasi po pinaghirapan po namin ang pagpapaaral sa aming anak para makapagtapos. Hindi ko po akalain na ganito lang ang mangyayari. Kaya humingi po ako ng tulong sa Tabang Ora mismo para mabigyan po siya ng hustisya sa kanyang pagkamatay. Dahil sa ginhawang dala ng motorsiklo, patuloy na tumataas ang bilang ng mga gumagamit nito. Pang-personal man o panghanap buhay. Pero hindi maiiwasan ang disgrasyang kalakip nito. Isa na rito ang nakapandulumong nangyari sa isang graduating student mula sa Goa, Camarines Sur. Ora mismong lumapit sa aming tanggapan si Nanay Mary Jane upang mabigyan ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang anak na si Sarah Jane. Maaari nyo bang maikwento sa amin kailan po ito nangyari, itong insidente, Nanay Mary Jane? Disgrasya po ang anak ko. Lunes ng hapon po. Lunes Alas 5 daw po ng hapon. Pauwi po sa bahay ng lola ko dahil po tumutuloy po. Hindi ko po nakita yung pakalaglag ng anak ko. Yung sinabi lang po sa akin ng pangalawa anak ko, ang nangyari daw po, tinawagan po sila na ang ate nila nasa hospital na po. Kaya pumunta po sila sa hospital, sa infirmary. Doon na po nila nakita ang kapatid nila. Tama po ba na graduating student po ito? Graduating po siya ngayon. College po, sir. Anong course nitong anak niyo, ma'am? Education po. Naagad din dinepensa ni Victor Floredo na driver ng nasabing motorsiklo. Nung sinakay ko po yung dalawa,
Sabi ko po ba, saan po kayo ate? Magpapahatid daw po sa Mabini. Di, sabi ko naman po, sige po, dahil papunta na rin naman ako papunta doon po sa sentro ng Goa. Di, pinasakay ko po yung dalawa. Sabi ko naman, tungkat siya po, tungkat siya sila. Sabi daw po, opo. Di, sabi ko naman po kay ate doon sa hulihan, kaya po, maghawak ka lang kay ate. Maghawak ka lang. Okay daw po. Nung dumating na po kami sa barangay Abukayan, bigla po siya nahulog. Sabi ko po sa kasama niya, Labuti, hindi man lamang nagsabi na yung malalaglag siya o mahulog po. Hindi naman daw po siya na uyang nagsabi. Nung mga oras bang yun, sir, meron kang binigay na or pinasuot dito sa dalawa mong pasahero na helmet lamang, sir? Wala po, sir. Alam mo ba, sir, na bawal din yung pagsakay ng dalawa sa motorsiklo, sir, kasi overloading po ito, sir? Opo, sir. Narinig na ko naman, naintindihan ko naman po, sir, dahil sabi niya daw kasi wala daw pong kuyang, yung right tricycle. Upang mabigyan ng legal na aksyon, ora mismo rin naming tinawagan sa kabilang linya ng telepono si Police Major Ronald Brugada, ang officer in charge ng Goa Municipal Police Station. Inaantay po natin ngayon yung may yung death certificate ng biktima and yung mga affidavit po nila at saka yung pasahero para doon sa kanilang nalalaman sa nangyaring pagkahulog at tuluyan ng pagkawala ng buhay. Explain naman po yan ng may hawak ng kaso na yan kung ano magiging proseso para mapailan ng kaso yung driver po ng sinasabing habal-habal. Ayon kay Police Major Brugada, posibleng sampa ng kasong reckless imprudence resulting to homicide ang nasabing driver ng motorsiklo. Bawal po talaga yan. Naman talaga siya registered for passenger or utility. Ano po? So, ang violation niya po doon is yung pag-violate niya ng registration niya. Yung motorcycle is for private use only. Kakaroon ng kaukulang penalidad po yan dyan sa traffic code ng SPO. Naman natin na kahit saan banda naman yata ng Pilipinas ay hindi pwedeng magkaroon ng permit para maging conveyance, certificate of conveyance yung motorcycle, considering na hindi siya safe sa mga pasahero. Although pinapaalalahanan natin lagi yan na bawal yan, and yung consequence nga po, ganyan nga po, na wala silang masyadong makukuha na insurance dati pong mga pasahero. Na paalala lang po na alam natin na medyo madali na gamitin na transportasyon yung habal-habal. Pero ang kaukulang pong konsekwensya niyan, kung sakaling may di magandang mangyari po sa atin, mahihirapan po tayong maghabol sa kanila with regards sa insurance. Anytime naman po yung polisya dito sa bayan ng Goa, anytime makapagpapail po tayo ng kaso, reckless imprudence against doon sa habal-habal driver. Asahan niyo po ang aming team na tutulong po sa pagproseso at pagsampa ng kaso dito sa rider. Opo, salamat po, sir. Apo, maraming salamat din po. Kaya naman makalipas ang ilang araw na paghihintay, agad na tumungo ang aming team sa bayan ng Goa, Camarines Sur upang personal na alalayan si Nanay Mary Jane para sa kanyang formal na pagsampa ng kaso. Ang anak ko pong si Sarah, napakabait po siya. Siya po ang anak kong napakatalino, napakalambing. Tapos po, ang pangarap niya po, pag nakatapos daw po siya ng pag-aaral, iahahon niya po kami sa kahirapan. Para naman daw po, hindi na magtrabaho ang kanyang ama sa construction dahil naaawa daw po si Sarah sa papa niya dahil sobra daw pong init sa construction. Pag nakatapos daw po siya ng pag-aaral, hindi daw po siya mag-aasawa agad para mabigyan po kami ng mabuti namang buhay kasi iahon niya daw po kami sa kahirapan. Kaya borsigido daw po siyang makapagtapos para naman daw po hindi niya na makita ang kanyang ama na nagtatrabaho sa sobrang bilad ng araw. Ko po, mabigyan ng hustisya yung pagkamatay niya, mabigyan siya ng leksyon na para hindi na siya sa iba. Yung gusto ko lang po, makulong siya para pagbayaran niya naman yung pagkukulang niya doon sa anak ko. 2 yung pasahero, dapat 1 lang ang pinick up niya. Tapos wala pong helmet, wala pa po siyang lisensya. Po ako kasi
Nagagalit po ako sa kanya dahil may pagkukulang siya. Yun lang po ang gusto kong nabigyan po ng leksyon siya sa pagkukulang niya sa kasi kawawa naman yung taong nadidisgrasya na may pangarap sa buhay, biglang nawala. Desidido po akong sambahan ng kaso. Matapos na makumpleto ang mga dokumento, kasama si Police Corporal Angelo Trillanes, ang traffic investigator, ina na si Mary Jane, at ang sinasabing witness na itago natin sa pangalang Angela, ay agad din kaming tumungo sa tanggapan ng Regional Trial Court sa Naga City upang tuluyan ng makamit ang hustisya sa sinapit ni Sarah Jane. Mahirap maging isang ina, ngunit mas mahirap para sa isang ina ang mawala ng anak. Pangarap ang nawala, hustisya ang kapalit. Ito ang hiling ni Nanay Mary Jane. Salamat po sa tabang ora mismo dahil po na-file na po sa kaso aki ko, matatawaan na po siya ng hustisya po. Ano po ang pakiramdam ko po dahil po kahit papano po mabibigyan na po ng hustisya ang pagkamatay ng aking anak. Kung hindi po sa ako Bicol, siguro po wala po akong lakas ng loob para mag po ng kaso dahil mahirap lang po kami, wala po ako talagang perang lakad po ng kaso ng anak ko kung hindi po ako tinulungan na ako Bicol po. Nagpapasalamat po ako ng marami sa ako Bicol dahil po mabibigyan po ng hustisya ang pagkamatay po ng aking anak. Maging isang leksyon sana ito sa lahat na gumagamit ng motorsiklo na maging maingat sa lahat ng oras. So yan mga kaaksyon, isang buhay at pangarap ang naglaho sa hindi inaasahang trahedya. Sa muli kami po ay nakikiramay sa naiwang pamilya ni Sarah Jane. At panawagan din sa ating mga motorista, ito paulit-ulit ng PNP na magdoble ingat po sa pagmamaneho. I-secured po ang ating mga back ride, magpasuot ng mga helmet. At especially, wag po tayong magmamaneho kung nasa impluensya po tayo ng alak. At iyan ang mga natungayan nating mga reklamo at hinaing ngayong hapon na ora mismo rin nating binigyang tugon. At para sa mga nais na humingi ng tulong sa aming tanggapan, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Para naman sa mga taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Cost Center sa Barangay 175, Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules, mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali mga kaaksyon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap.
Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account. Tabang Ora Mismo. At mga ka-aksyon, hanggang bukas, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora Mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan, aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan, aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo sa hirap.